Kamusta mga ka-brave and welcome back to our channel. So, ang hawak natin ngayon ay Samsung A10s. Napapalitan natin yung LCD. Nabagsak ito kaya damage na. Okay, ayan, so nakikita nyo may mga lines na yung LCD, so hindi na talaga gumagana yan. Hindi na gumagana yung touchscreen mismo. At yun nga, yung LCD niya ay talagang nasira na pagkakabagsak. Okay, so ang gagawin natin, i-repair natin to, papalitan natin ng bagong LCD na nabili natin sa online sa Lazada. Ayan. So, hindi na gumagana yung touch kahit paano gawin mo. Okay, so gagamitan pa rin natin to ng B7000 para sa ating glue. Okay, ngayon susubukan natin kung gumagana yung LCD na nabili natin online. Para sigurado bago natin ikabit, matest muna natin. Okay, so nasubukan na natin at maayos na gumagana yung LCD natin. Okay, so ngayon tatanggalin na natin ito para baklasin natin yung lumang LCD at magsimula na tayong magpalit nito. Okay,
Sige, samahan niyo ako. Matapos natin matanggal yung LCD na luma, lilinisin natin yung mga gilid na pinagkapitan o pinagdikitan itong LCD na to para pag nagdikit tayo ng B7000 hindi siya makakasagabal, no? Kailangan linisin natin yung mga gilid. Tara, simulan natin. Okay, dito kinuha lang natin sa may lumang LCD yung net cover para dun sa earpiece. Ayan, so ikakabit na natin siya dito sa bago. Kasi walang kasama itong bagong LCD na ganitong cover. Didikit natin gamit ng B7000. Konting-konti lang na iwasan natin na malagyan yung butas ng camera sa harap. So, konti lang dapat ang ilalagay natin. Yung tama lang para dun sa ikakabit natin o ididikit natin na maliit na bagay na yan.
So simulan na natin maglagay ng glue sa gilid ng frame. So yung pinakagilid lang ang lalagyan natin. Kung ano yung sinasalpakan ng LCD, yun lang yung lalagay natin. As much as possible na continuous yung pagkaka-spread natin ng glue, yung walang putol. Yan, so mga gilid lang talaga. Para maiwasan din natin yung pagkalat ng glue dun sa mismong screen sa loob at nagkakaroon ng problema dun sa LCD. So dapat iwasan natin na mangyari yung bagay na yan. Thank you for watching and huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like at i-share mo na rin ang video ito kung ito ay nagustuhan mo.